Tara guys, pasok tayo sa loob para makita natin kung ano yung mga binibentang mga motorcycle accessories. Pero first, kailangan muna natin magpa-register. So nandito na tayo sa loob guys. Nandito yung mga binibentang mga riders accessories. Mga helmets. Ganda niya guys, oh. Lalo na pag naka big bike ka na. Magkano yung price niya? ₱10,800. Ang ganda niya. Ang bigat, grabe. Sa Toy Kingdom yan, di ba? Kaya ko ganyan eh. Morning! Morning! Morning po! Morning! You must be the father of these. You are one way. Galing pa, nagdala mo sila dito. Ay, kailangan kasama sila sa kasi kaya naman. Enjoy shopping! Oh, thank you, sir! Thank you po! Bye, kids! And guys, so na-meet pa natin si Sir Zach dito dahil siya yung mismong nag-organize nitong moto show na ito. Itong motor nila guys, ang liit, pambata. Guys, imagine pati si Mark Kagiwa nandito. O diba? Mark Kagiwa and JJ Helter Brand. Nandito rin sa event na to.
magkano yung price niya? 35,000. Nandito guys yung mga vintage helmets. Mga gusto ng mga vintage helmets. Ayan. Check natin kung magkano yung mga price. Ang ganda nito. Meron din dito guys sa mga nagpaplano mag-motovlog. Ayan, mga accessories para sa mga motovloggers. Ayan guys, so nakita natin yun naman nung Moto Tiangge sa loob. Mga motorcycle rider accessories siya. Mga gears for motorcycle riders. So dito yung pinaka-special part. Ito yung pinaka-gusto kong part kasi nandito ngayon yung mga motorcycles. Ayan. Mga riders club na rin yata yung mga ganong klase ng scooters. Guys, so dito sa event na to, pwede nyo ma-test ride yung mga motorcycle na yan. Kailangan nyo lang mag-sign up, tapos dun yung testing area nila. Pero hindi lahat ng bikes is pwede ma-test ride. May mga certain models lang na pwede ma-test ride. Ito naman yung Royal Enfield. Nandito guys yung testing area nila, yung drive area. So iba't ibang motorcycle yung matetest dito. Yung pagsa-sign up dun lang sa mga booth, may mga kanya-kanyang booth yan. So kayo magsa-sign up kung gusto nyo mag-test ride. Tapos dito kayo pupunta. Tingnan natin kung anong mga motor yung mga pwedeng i-test ride. Harley Davidson kanina. You know, pwede mag-test drive ng KTM RC200. Siyempre, mas gusto ko yung 390 kasi ito lang yung pwedeng i-test ride. Swerte naman nila. Ito yung Kawasaki Z900 RS. Sir, ito yung tiga 642,000. 630. 630,000. Z900. Sarap sana mag-test ride guys, kaso ingat kasi kapag na-damage nyo or naitumba nyo yung motorcycle, consider it sold. Ika nga. Kasi libre yung pag-test ride kaya iingatan natin yung mga motorcycle na iti-test ride natin. May nag-test ride ng GT400 ang galing.
Magkasama pa silang nag-test drive. Ay, yun lang. One down. Up, silinyador. Medyo mabigat talaga ang C900, boss. Tik na. Oh, meron pa isa pa. Nako. Ingatan niyo yung mga motorcycle, mga boss. Nako. Nako, nagasgasan ng kanyang fairings. Guys, so sarap sana mag-test ride ng mga motorcycle, kaso kapag kabado ka, huwag mo na subukan. Dalawa yung nakita ko tumumba kanina, magkasunod pa. Sinubukan kasi nila yung medyo mabigat-bigat na motorcycle. Pangarap ko ng motorcycle, Kawasaki Ninja. 650cc yan, pero kahit yung 400cc lang, okay na, basta extra critical. Yan, so nandito naman yung isa pa sa mga pinaka-pangarap ko rin. Siyempre, KTM RC390. Okay, so bago ako umuwi, hindi ako papayag na hindi ako makapagpa-picture dun sa crush ko. Kaya pupuntahan muna natin yung